Mga tugang, mga ka-aksyon, digdi natulos kita sa tabang medikal, tango niya na pagkahapon, makakaibahan ta si Kuya Julius Mirapuentes. Maray na pagkahapon tabi, sir. May nahapon po sa inyong boss. Ayan. Taga sain katabi, Manoy Julius. Taga Sagpon Penal Site. Sagpon, Daraga. PNR site, Daraga, Daraga, partner. Albay. Oo. Mm. So, ano po ang pinakarason tabi kung natayaong kadigdi sa ako Bicol Party List? Nagagagad akong tabang sa ako Bicol Party List ng tabang ta may katrata po ako. Katarata. Kasuarin mo pa po yan na namatayan mong igwa ka po ng cataract. Mga sarang taon may kabangan na po. Pero di pa man naapektaran ang pagiling mo. Naapektaran na po. Pakiran nila po. Yan. Naapektaran na, medyo malabo na. Opo. So, mga dati mong... Pero nailing mo pa man po ang mga luho. Mhm. Pag inday na po. Deficient partner, pag di Yung nailing ang mo luho, naman di pwedeng luho. dahil ka na gusto mong dating tinatahak na Pwedeng mabulsot direksyon, ka. dahil na. Pwedeng Oo, mabulsot oo. ka. Pero nailing mo pa man po sa gagapuhan ni partner. Medyo Medyo makanus-kanus na. Nabawasan na. nabawasan na. Nabawas na. Oh, ang importante Eh, may partner. pamilya ka po, Manoy Julius? Igwa po. Tiraan aki? Tulo po ang Ang aking. agom? Saro po. Okay. Anong hanap buhay po ni Manoy Julius? Dati po akong electrical foreman. Electrical foreman. Si Bata Mrs. pag- mo? Anong hanap buhay ni Mrs. mo? Sarong lang. Pero ang Bata taong ka pag naman yan. electrical baga partner, mabusisi yan. Oh, dapat malinaw ang mata mo. Oo. Ay po dahil Dapat mailing mo ang wire kung kulay red, kung kulay black, kung ano. Yan. Pirang taong ka naman Manoy Julius? 48. 49 po. 48. Ma-49. Sa iling mo tabi, sir, ano ang rason kung natin nagkaigwa ka ng katarata tabi sa mata? Ano ba yan? Lahi nindo or ano po sa iling mo? Dahil ko pumarang kung sa layo sa ang sabi sa kuya nung ako Bicol Eye center. Apo. Bicol Center baka daw nagiinom ako sa mga bulong araw kaya daw. Epekto kan mga tiginom mong bulong. Nangunyan po, sir, kumusta ang pagkabuhay dahil araw kayo sa imong mata, medyo nadipisilan po kamo. Pisil nga po ta pimlero so financial nung pag-years ko ng aki ko sa pang-araw-araw na pagkaon. Tapos Pero may trabaho ka pa ngunyan. dahil na po. Tanong alip ako ng Manila. Yung po pinahuli na ako ta dahil na makapagkuhan. Dahil ka na makatrabaho bilang electrical foreman. Oo. So, dahil kang ibang aram na hanap buhay, alam ba, pagmasahe, araw kaya? Yun po ang kung yung pag-electrical po. At pag masahe partner. Ay, aram mo partner, ang pagmasahe, dahil ka masasala, maski dahil mo naiiling na Sabagay maray. daw, piyong ka. Oo. Aramon mo sa na kung paano ang pagmasa, buda, pagpasahin, patuo pa wala ka. Sa bagay. Araw po kayan tatay, ano po ang kinakahandalan nindo? Siyempre, sa radit pa mga aki, solamente ika naghahanap buhay. Minsan po nag-aagad ako ng mga tao sa mga tugang ko. Minsan nasupog na nga niya ako. Tapos yung misis ko minsan nagtatagap kay labada. Labada. So, iyo to ang natutuwang sa imo ni misis mo. So, ano po ang pangapudan mo kay Congressman Saldico, kan ako Bicol, kaya yaong ka po, digdi. Nangangapunan po ako kay Congressman Saldico na matabangan po ako para sa operasyon sa kuyang mata. Dahil dyan, partner, nakaabot na sa kaaraman ni Congressman ang pangapudan ni Sir Julius. Medical na assistant siya. Ayan, Sir Julius, resibihon mo tabi ini na pinansyal na tabang, hali tabi kay Congressman Saldi kan ako Bicol Party List. O, anong masasabi mo po kay Congressman Saldico sa ako Bicol? Pasalamat ako ng sobra kay Congressman Saldico ng ako Bicol Party List na natabangan po ako sa kuyang medical na problema. Katabang na kasurog pa. Maliban dyan, Manoy Julius, taday kang Hanap nakapaghanap buhay. buhay. Araw mo niya na Siyempre. daw. May padara pa sa imo, si Congressman Saldico kan ako Bicol. Salamat Pasok, ako ng Miss sobra po. Beautiful. Ayan, eto po, food pack, sali po kay Congressman Saldi kan ako Bicol. Hagad mi po ang tulos na karahayan po, as in, Sana kalinawan makarecover ang girarikan mata sa mo. imong mata. Magpapasalamat po ako sa inyo, ma'am. And gabos po. Lalong lalo pa kay Congressman Saldico po. Okay. Ayan na.